Nasa Bologna kami ngayon. Lilipat kami ng train. Walang diretsong train sa Parma na pupuntang Venice. So, kailangan namin ng pupuntang Bologna at kukunin yung train papuntang Venezia. At bit-bit niya po ang jowa niya. Yun. Happy-happy ang bata. May nag-aabulo naman ng kalapati dito. Welcome to HAHAHA, and I'm here. And doing my window here. Yeah, mommy. We said yes. Mommy. What did we say for me, doll? Okay, so nandito na kami sa Venezia. Ang sakit ng paa ko. Maling desisyon tong sinuot kong footwear ngayon. Kung alam ko lang, nag-rubber shoes na lang sana ako. Aura-aura pa kasi. Papunta kami ngayon sa may KFC. Dito lang kami yung Venice para kumain ng KFC. What? You wanna go to the park later? Let's go eat first, okay? Bye. Hey, Dai, Mom is hungry. Are you not hungry? What time to bring that a burger? Okay. I want minions stores, and the brother have minions 2 million. Okay, let's get to Minions. Yeah. Bye. Poverino. Com'è? Buona? Questa è molto più buona di Ridgie. Ah sì. Com'è? Buona? It's sweet. You like it? Gusto ko kumain. Papunta na kami sa BN. I'm Tiana. Here's my mommy. Here's my papa puppy. And then I ate what? You did not eat mango. You eat cake. F. Ito yung BNB na nakuha namin. Simple lang siya. Namin galing BNB, nag-ano lang kami, naligo lang kami saglit kasi ang lakit-lakit sa katawan. Ang ganda ka naman dito sa camera. Ngayon naman, hindi ko alam kung pupunta kami sa Murano, yung island dito sa malapit sa Venice. Ayan, nagpabuhat na naman ang batang pasawan. Eto na po, nakadress lang ako at ang init. Yan na. Wow! Punta kami ngayon sa Murano. Sa island ng Murano. Come here, come here! Do not be afraid. Karen, bawal ko sila. Sembra Italia. Tutto bene?
Okay, so akala ko lang pala. Dito yung dito yung makulay na bahay. Kasi hindi pala dito glass making na, hindi namin kami interesado sa glass making. Kaya babalik na ulit kami. Na lowbat. So, yun, pabalik na ulit kami sa may sentro ng Venezia. Hindi namin na-enjoy ang Murano kasi wala lang naman. Nag-ice cream lang si Brianna at saka nag-street kami. Yun lang, tapos babalik na kami ulit. Hoping na yung ticket pwede pa namin gamitin. Pintas at si camera. Pintasak. Okay. Napintasak saan? Brianna, Mami Bella. Sí. Tanto? No. Tanto? Sí. D-O-G. Dog. Parang, kusla Napoli lang, ay niya. Guarda questa esquinita. Sembra Napoli. Nandito na pala kami dito sa sa may center ng Venezia. Yung ticket namin kanina hindi gumana. Buti na lang walang nag-control. So, yun. Na-save kami. Pero wag po kayong gagaya. Sinuwerte lang kami. Wala nag-control. Napansin lang namin walang bike dito. Walang nagbabike, walang nagmumonopati. Yung monopati nga ni Ridgie, may sumita sa kanya kanina. Sumakay lang. Kaya iniwan na lang namin dun sa B&B. So, dito, lakad kami. Bonggang-bongga. Kaya, kung pupunta kayo ng Venezia, dapat pala naka-rubber shoes kayo instead of ganito. O kaya kung magsusot man kayo ng open shoes, yung yung komportable. Hindi yung yung parang ito na masakit. Puno na ng band-aid yung yung paa ko. Buti na lang nagdala ako ng band-aid. At ang dadaan ulit kami dito sa napakaliit ng biskinita. Vini, amore, dai! Time to Adri today. It's going to be stuffy and here's my bag. What's the toilet? Mommy, what? Mommy, wait. Mama, look, what do you want to drink? Mommy, you want coffee? Yeah, please. Okay, I want milk. You want milk? You cannot have milk today because it's hot. What about aqua? Okay, let's have water. And shredded food. You get food. Yeah? Let's have food later. I'm hungry. Wow! What will we do? And then, my dad, there is a butterfly. Come here! What will we do? It's a butter. Grazie mille. Volete zucchero per la schiumetta? Voglio fare buhat. Tu no, dici Brianna, tu no. Amore. I feel that's so heavy. Yeah. Mga agrikos-rikos tayo sa lang dito yung may isang lugar. You're so cute! Ewan ko kay Ridgie, ba't bumili siya ng ganito? Do you like it?
Hindi na kinain ang pa ako, so bumili ko ng sleeper. Nasaan na yung mga yun? Nawala na ng Mo, anyang lugar tayo tayo? Ponte Grande. Yay! Ponte. Pagod na. High five! You are brava today. I'm proud of you. Love you! Yeah, I'm proud of Papito also. Okay, nagpapahingi ulit kami. Mga ano na ngayon, alas 7 na ng hapon. At maliwanag pa rin na may granita kami. Tapos, no. Tapos alas 9 pa kasi yung ano, pinaprenotate si Ridgie na kakainan namin. Pagod na ako. Tapos, ewan ko, tignan namin kung magbabangka pa kami o hindi na. We'll see. At bumili ako ng ano, ng tsinelas ko. Kasi ang sakit ng sapatos ko. Ng sandal ko. As in, bumibigay yung pa ako. Masarap. Masarap na ito. Dito kami kumain. Not so expensive, right? Kumain kami dito sa Ostaria, o Sotto, O sotto o sopra? Ostaria, o Sotto, o Sopra. Ti piace o sotto o sopra? Hindi mo? Both. Ano na yun? Trust me, guys. Very delicious. Masarap siya as in. So, ang sarap niya. Kaso lang, Yung pasta niya, ano siya, homemade siya. And, masarap siya as in. Fresh yung ano niya. Alatang fresh yung frutti di mare. seafood. Yung seafood. Kaso nga lang, so, sobrang sarap niya. Parang ang liit ng portion ng binigay nila sa amin. Pero masarap Busog naman ako kasi nabusog siya, kumain. Kumurda siya, humingi siya ng ano eh, maraming pani eh. Tapos ano, ang babait ng mga waiter. Very accommodating. Very accommodating sila. And maganda yung place, tahimik. Malinis naman. Downside nga lang nila, hindi maganda yung ano, yung CR nila. Pero masarap yung ano, yung pagkain at saka good service. It's dark. What are we going to do now? What are we going to do now? Let's go to train. Let's go to the plane. Look, there's a choo-choo. A train. Choo-choo. What does the train say? What does the train say? Choo-choo. Loko. Pabuhat na ng buhat ang batang ire. Do you feel cold? Are you sure? Can you walk? Ang bastos na ito na lang. Tinanong ako bigla. Paano kung mag-propose daw siya bigla dito? Tapos, tinignan ko siya na masama. Sabi ko, pili. May sing-sing ka ba? Tapos kanyari may dinudukot sa may bulsa. Tapos, maniniwala na sana ako. Feeling ko nila. next time. Next time ah. Feeling ka. Paano ba nunod mo? Pagalan na ko mo. Sing-sing na ato nga lalaki. Becky.
More, what will happen to us if we sleep here? Die. We'll die. Why? Because I don't know. See. Vero. See. Sinusubukan ko mag-long exposure. Hehehe! Ganda! Dito ako sa taas. It's raining. Time for us to go home. Yay! Balik sa normal lang ko. Nakaig. Hindi na ako turista ulit. Balik normal na. Uwi na kami mga, 6:40 yung train namin. At, say good morning! Morning. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi tinatamad na ako, pagod na ako. No. Tsaka hindi kami nakapag-gondola. Why? Basta yung bangka kahapon kasi umulan. What's that? It's yours? Bianca 35-6-3-3 off. So in Italia, 2 legge.